있을 너란 존재가 Just a little bit, just a little bit 내 세계를 무너뜨려 내 우주와 같은 등으로 Hey guys, welcome back to another new video, or welcome to my video, or welcome to my channel if you're new here. And I am Shally, and for today I am going to be unboxing my second and third album. So I'm going to be unboxing this, and before I start, I just want to greet everyone Merry Christmas, Happy Holidays, and advance Happy New Year. So, hindi na ako, okay. So, ang gulo no, hindi ko kaya to. So, I already know what's inside. Like, I already know what album I'm gonna get since I asked this for exchange gift, and I'm just very excited. Okay, so I'm gonna be unboxing this. Okay, kinakabahan ako. Anyway, so open na natin, guys. Ang nakabunot pala sa akin nung Christmas party, yung tatay ko. So, parang, ano yun? Gulat ako eh. So, ayan, binubuksan ko na siya. Ulo! Kinakabahan ako as in. Bukin ako yun. Sirain na natin. Nakaano pa naman siya. Okay. So, before I wait lang. Doon na disinfect na to. Kasi nung nakuha ko pa to, December 20. Pero, ayan. Yan, mukhang goods na to. So, ayun. Shemay! Oh my God. Wala akong gunting. Wala akong gunting or... Pero ito na siya. Wait lang. May tissue din ako dito para mapunasan. Ay, wait lang. I'll be back. May cutter ako eh. Wait, I'll be back. Nawawala yung cutter ko. Anyway, so may nahanap ako dito ng screwdriver. Pagdasal yung di ko masira yung... Ayun na siya! Magagawa muna tayo ng mga ritual bago nating buksan. Ito na! Hello, sorry mo. Naiyak ako. Oh my God. Nakuha ko yun. Ginawa ko yung dusk and dawn version. So, anyway, so yun. Ako nga yung dusk and dawn version. Hindi ko ina-expect na ganito siya kalaki. Kasi meron ako dating regalo dun sa akin na 1-1 album. Tapos, parang siyang pag ano lang, like libro lang siya. Like, hindi ko ina-expect na ganito kalaki. Makukuha ko. Alam, naiiyak ako. Okay, so, hindi ako gumastos ever. Like, sa mga albums. Pero like, siguro light stick pag concert, ganyan. Doon lang ako gumagastos. Pero yung tipong bibili ako ng album, kahit sobrang tagal ko nang naging fan ng K-pop, like ibang K-pop groups, never akong bumili. As in, iba-epekto sa akin ng ENHYPEN. So, unahin muna natin yung buksan yung dusk. Pero, parehas natin siyang tatanggalan ng plastic. Grabe! Hindi ko to in-expect. Like, never ko in-expect na bibili ako ng album. Like, dati ko pa, na naisip na what if bumili ako album na kahit anong groups na stan ko. Pero never ko siya ginawa. Like,
Hindi ko na siya binili, pero like, alam mo yung hinihi ko, talaga. Ala! Naluglog si Dusk. So, ayun. Tamang katok-katok muna. Hala, huwag ka malaglag. Ito si Dusk. Okay. So, before, ayan. Ang bias ko po, si Sunghoon. Pero, nung nakita ko na si Hisung, bias wrecker ko. So, I'm hoping Sunghoon or Hisung makuha kong PC. But, kahit sinong member naman, kahit sinong member na makuha ko, I'm very, very grateful and happy. Kasi, knowing na meron ako neto, sobrang saya ko na. So, dito muna tayo kay Dawn. Ginagawa ko pala to like 12:36 AM ng ng December 20. Hello? Uy! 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 Nalaglag. Uy! Ay! Shala! May ganito pala! Wait. Balik natin. Wala, nakabahan ako. Wait, baka masira. Be! Hala, be! Ang daming ganap! Uy, ang daming... Ay, ito yung CD. Hindi, wag na. Doon tayo sa photo card. Bes! Si Jay! Si Jay! Alay! Ang gugupo! Like, ang gugupo nila yun! Ang taray ng posing dito ni Hisung Vadet. Ang taray! Uy, pero siya, nagiging ko na din. Bias record ko pala si Nikki. Anyway. Ang kapal! So, hi guys. Hulo, ito na ang moments of truth. Wala ba, asan yun? Walang! Wala, akala ko akala ko apat. Ito na. Hindi ko na, ito muna. Uy. Oh my God! Wala. Compose yourself. Okay, next. Ay, po. Akala ko photo card. Ito. Si Jay, hala, be, ang gupo niya dito, be. Be, may sugat si Jay. Ang gupo niya dito, be. Oh. Ang gwapo niya dito. Wala, ang gwapo niya dito. Hindi ko, gwapo naman siya everyday. But like, alam mo yan, iba pa din. Pag yung photo card yung nakukuha. Ito naman. Hala, ang tagal ng unboxing na to, ha? Ay. May to find message. Ay. Ano to? Ay. Be, hindi ako nakakabasa ng Hangul. Tigil niyo yan. Binalik ko kasi baka masira. Anyways, wala na. Wala, ang gugupo nila, be. Wala nang hidden photo card. Baka may isa pa dyan. Baka may mabingwit pa akong... Ay, akala ko true. Wait lang, be. Nilalamlam ko. Hala, ang laki nito, as in. Hala, ang gwapo talaga ni Jungwon dito, be. As in. Hindi ko kinakaya. Wait lang. Ibabalik natin silang lahat sa
So, as of now, guys, nakuha ko na si Seunghun and si Jay. Oh my God! Itong dalawa, besties to since islands. Like, sila na yung magkasama. Anyway. So, let's go na sa dusk version. So, oh my God. Fish! Oh, tito. Okay. Ayan. Pwede ba ito? Ay! Ay! Meron pala dito sa gilid. Nagpapakahirap pa ako. So, ayan. Once again, mga madlang people, meron... Ay! Meron na. Ganito. Ayan. Ayusin ko yan later. Don't worry. Ay, ito yung CD. Hala yung CD. Ito yung CD, guys. So, ito naman. Ayan siya, yung mga ano ulit. Tawag dito. Postcards. Be, ang gwapo. Ang gwapo nila. Uy. Ay. Ay, palaban si ano dito, be, si Jake. Lumalaban. Ang gwapo talaga ni Junghoon. Like, ay, ang taray, may painom ng kape eto si Nikki. So, ito yung mga signature nila. Ayan. So, moving on sa mga photo cards, yung talaga yung mismong highlight. Eme! So, ito na yun. Ay, ito na. Ito na. Ito na, pahamak to eh. Akala ko photo card. Ayan. Hala, isang hisong naman po dyan. Pero I'm good with any, as in talaga. Pero isang hisong naman dyan. So, eto muna. Guys! Ah! Hala, baka sabihin nila ano nangyayari sa... Hala! Narinig ng Diyos ang aking panalangin! I'm so happy! My heart is beating so fast. Babe. Ano ba? Ah, hindi ko kayo na kaya to. Anyways. Lalamunan ko, babe. Okay. Sino to? O, di ba may mga group photo card? So, sino to? Hulaan natin. Gusto ko ng Suno. Sana. Wait. Oh, wait lang. I was so shocked. As in... I'm so shocked. Hindi ko... Eh? Paano yun? Lord! Huh? Huh? Uy, hindi ako makakita. Abe. Tingnan mo naman. Ang swerte ko. Ano yun? Hindi. Ano yun? Eh? Hindi ko mag-grasp yung mga nangyari. Like, no joke ha, like, hindi ko pa ito nabuksan. As in, dumikay ako, be, sorry. Kita naman,
na ngayon ko lang to binuksan. Paano yun? Anyari? Ha? Eh, hindi ko mag-grasp. Hala? Hindi ko na... What? Hindi ko mag-gets yung mga nangyari as in na... Paano yun? Wait, nililigpit ko siya para baka mapano pa tong mga to while I'm talking. Nabubuksan ba to? Hindi. Hindi ko siya in-ex. Oh my God. I'm so astonished. Ganito ba? Pag Pasko mo bubuksan ng album mo? May Hala. Hindi ko... Hindi pa rin ako makaget over. Feeling ko hanggang mamaya, hindi ako makakaget over. Siguro, umabot na yung New Year. Iisipin ko pa din yung nangyari. Pero kasi... How? Alam mo yun? Hala. Anyways, so ayun yung ayun yung unboxing ko, guys. And I'm also planning to... Lobat na yung laptop. Anyways, I'm also planning to buy yung nabibili na sinasaksak lang na pwede mo ilagay yung CD player mo para ma-play ko yung ma-play ko tong CD ko. Kasi yung isa namin, hindi ko sure if gumagana pa yung laptop namin na may CD player eh. But, ayun. Ay! Ang hirap ibalik, be. So, ayun na siya. Hindi ko talaga ina-expect lahat ng nangyari as in. So, hindi ako nabalik. Anyway, so naubos na yung battery, yung storage ko. Guys, so ayun. Anyways, thank you for watching and I hope you enjoyed. Sa mga kapwa ko engines dyan, sana swertehan din kayo sa mga maging pics nyo, sa mga maging bunot nyo. Ayun, tamang ritual lang, tamang pikit lang at makukuha nyo din yung mga gusto nyo. Anyways, so I hope you guys enjoyed my video, my unboxing video, my first ever album unboxing video. At ayun nga, bye! See you guys on the next